Ano garat ang kawe? Kaya mo. Ano yan sa'yo? Biyasan niya kanyan. Oo, biyasan niya kanyan. Makalbuyo pa niya ang terrace ng latong pan. Mayroon siya tayong kubo na ngayon eh. Ito, dahil hindi ka pa rin eh. At pabangga rin eh. Ay, na. Ano na, balas sila rin yung driver ko rin eh. Kaya matabi ka mo na eh. Ayam naman timunan kayong buldit. Kabiran na eh. O yung nga kabiyasan kabit, sigkil na eh. Kanta ka sumangit, sigkil na eh. O paboran niya naman eh. Pareho kayo eh. Lasa! At ang kailangan ang titi mo kanyang-kanya ng meron ito. Oo! Hindi ba ang piralip na ako? Kaya kabiasa mo na overdrive. Ito, nagawa kami mo sa kayo. Ano nga, pagkaro dito ang mga gamit ako. Sakit nilang babo mo kan. Sige, punwero. Sinami kayong kiretang papag, simpami kayong papag. Kaya kiretang papag, hinina mo naman kiretang luklukan kitang terrace, kiretang kaya kiretang dutong, simpak mo na kiretang. Birasan, pinik minababo. Ay, sana na. Ano gulo? Kawaritang set, pinopangadag mo itong set mo. Pagka? Baka kalinob! Ano? O hindi niyang malaos ka niyan! Bukas! Haha! Makapag niya! Lakad niya! Tatalakad niya! Kaya hindi ganda, balo kasi balaw at puros ko na yun. Lila, ako ulit. Kailangan kasi ka rin. Pahin. Nung makanyan mo yung dano, may mirasan na eh. Kasi makalto na yung kapit na gulong eh. Ano, yung gano'n may tipong kayong kaya. Headlight. May lakang kilob oh. O may labog yan. Labog siguro. Gano'n? Danom na kilob. May karelata yun eh. Kulay yung green eh. So 6'4", rap natin pang gain. Kinapit na yun oh. Malaki na lang yung kaya ng mekaniko. Hoy! Antaya ka na dito! Akit na kanya di boy tika rin. Wah! Ito isang paninayin sa ka. Nagdakan payong. Ano ko siyal? Kaya pa may relap. Atina! Matatagla rin na eh. Hindi naman yan papota. Dala kay pota kayo. Eh, danaw yan ang lulong. Yari na no?
Pigilan mo eh, pigilan mo eh. Dapat ka rin eh. Ay, tao, lebede, oh. Sak, oh, lebede, lolo. Talag ka, sak. Yan. Hold ka, sak, hold. Yan. Hello. Sabi ko, nandiyan ko pa rin eh. Oh. Sak, oh. Sak, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ka, sak. Ganun. Sak, ganun. Bye-bye. Yan, eh. Tayo na ba? May nakamagkin? Sak, sak. Sak, bye-bye. Hey! Tay, bagseme, tay. O, bagsay. Para maglakad-lakad dyan. Bulaklak eh. Rose ya, Rose. Rose ya. Dito ko mag-isa pa. Ayun pa, no? Medyo. Ano niya? Maliit lang. Maliit lang. May kanya. Diba ngayon ka rin na ba maliit sa pangalan? Alikan si Denny. Isakap na Jega yan yung green eh. Yan, black. Hindi lang nila kasunod. Eh, sinabi tayo pang guaranteed na. Itang maputi na nito. Bye-bye! Bye-bye! Zak! Zak! Bye-bye! Yan, mahirap yun. Hindi pa mabak mo talaga.